Ma'am! Hello! So, kauwi ko lang po galing ng store and kasama ko po ngayon ang isa po talaga sa mga nagmamayari ng mga pinakamalalaking negosyo dito po sa Barangay Solana. Buang. Isa mo yung ganun ba? Papakilala. Siya po yung nagmamayari dito ng mga pinakamalalaking ari-arian. Yan. Wala, gusto ko lang bumanggulo talaga sa kanya dito. Actually, hinintay po namin si Mama Sita at Daddy. Sa mga kamera, oy, pangit mo tayo sa mo. So, hiya naman ako sa itsura ko dyan. Yang maganda ba? Lagyan mo naman ng filter yan. Ha? Mag-filter pa ta? Kamusta yung store? Okay naman. Marami na daw ang ano. Ang utang. Malaki-laki na yung utang. Dadagdagan unti-unti yung laman. Oo nga daw, may mga bago na, no? Tapos may bago kang freezer. Yung ulan. Taray na talaga siya. Tapos ano madalas binibili ng kapatid mo? Sa yung manok. Ay, makarni, manok. Yung frozen. Marami. Inuubos niya lahat. Yung manok. Diba? Apaka-supportive po ni Brian Roy. Inuubos niya po yung mga tindang manok. Asa na kaya yun sila mama? Uy, overtime, baka naman overtime sila mama? Laman, Padulok to sila dito. Tapos na? Ay, hindi, humana yung swimming pool? Mana lagi. So, pwede na maligo. So, may makita. 4 na araw pa daw. Or, sabi ni Uncle Burman, pwede na daw bukas lagyan ng tubig. Diba? Yung sa vlog ni Brenda kanina. Pwede na. Pwede na dalagyan. Sabi ni Mama, ipa-season pa daw. Oo, Mga para 3 to sure 4 ba? days. Alam mo naman kapatid mo, excited na lumangoy. That mga 3 to 4 days para... 3 to 4 days. Ano na ngayon? 29, 30, 31, 1, 2. pagbalik na lang, no? Namin galing ng Sa 2. Tapos, 5, 6, 7, 8. Mapuno naman siguro yung swimming pool ng 4 na araw or 5 yun. 3 days nga, puno na yun. Depende naman yun sa ano. Sa... 2 days lang ata yan. Puno na. 2 days lang yan na pinuno. Hindi ah. 4 yun eh. 4 araw? So May mahina. mag-opening sila sa 8. So mahina yung tubig. Mahina nga kasi yung maliit yung hose. Dapat nga yung tubo dun sa ilalim, dapat malaki yun. Hindi yung 1/2 yung size. Dapat Ayan na sila. Ito na sila ang mag-asawa. Mother, father! Ay, toon! Mukha na amoy take out naka-take out. Hala, Tora. Gata. Ulam kanina. Congratulations, Taroy. Sana kayo yung phone. Tama nila. Info! Ratay! Info! Maring Messi, baka naman! Ha? Maring Messi, baka naman! Wala kaming Katre. katre. Makikichismis muna ako sa kanila ng katre nila. Pwede na yung swimming pool pa? Yeah. Ilang araw bago pwedeng lagyan ng tubig? 2 araw. 2 days pwede. Pero gusto niya Bukas. mother na 40. 5 na 4 o 5. Para sure no. Di pa maglumot ba? Sa 8 biya ipining. Oo. Kahit mga 5 na lagyan. Bahay namin, Ma'am Shichi, para nagyan ng bagyo. Nga naman. Tanawa, tingnan mo yung paligid ko. Agoy. Mga dahon. Oo. Walang linis. So, di ba? Kunin ko na kasi ibang halaman mo dito. Bakit? Saan mo dalhin? Sa store. Bawasan natin ibang halaman mo dito. Mga awat ako dito ng ibang mga halaman ni Mama Sita. At least tapos na yung project nyo doon sa farm. Nakaulay na dyan. Tanawa nga ang inyong kama. What? Wag pa kami nakaano dito. Ay, ano ba yung sabihin ko? Buti kinaya ng sasakyan. Ha? Buti kinaya ng sasakyan. Okay ra? Kaya. Wow! Kinaya yan? Ha? Oo. Dulog. Bao-bao ni Bobong? Oo. Oo. Kaya. Paano? Oo. Dalawang Ayan nga, di ba? Ganyan nga yung nakita natin. Di ba?
Wow! Maring Brenda, yung misi-misi. dinala mo dito, yung pomo. Ah, Uwiin niya. ilagay na ron. Okay naman. Baka muna rito para malambot? tikman mo. Na. Hala! Magyug-yug-yug-yug kayo rito, mother. Wala, wait, tsada ba? Tsada ba? Lambot. Tsada yung ano. Yung board. Bakit hindi na ng pag ganun? Wala Ah. pa, hindi pa tapos eh. Ah, hindi pa talaga ito yung fix na ayos. No? Lagay ko yun sa gitna kasi yung parador sa baba, dito ko ilagay. Ah, pwede. Kabinet. Uy, ang ganda mo. Ay! Na-try nyo na. Wala pa. Laging pagod. Tsada ha, worth it worth it yung biyahe. Oo. Oo, nakarga sa dulog, di ba? Tatlo pa kami, segway. Oo. Oo, tatlo kaming sumakay. Sabi ko, ang laki ng kama. Oo. Tapos, Nakarga na sa dulog. ano nakaabot na. Di ba? Galing. Tsada, ang ganda ma. Oo. Thank you. Thank you, Madam Missy. Ang ganda. Diba? Oh. Gusto ko lagyan na ano dito. Ah, ito ba yung regalo ni Bakang? Di Dili? Bakang. Oo. Ah, ito yung kay Bakang. Thank you, Bakang. Ah, sakto. Ha? Sakto. Oo, sakto, malaki. Oo. Ito. 3 in 1. Ito. Kailangan naapay, Oo. yung pangkumot ba? Oo. Tsada. Pare parang gabi-gabi honeymoon. Ay! Tsada. Ay, ang ganda. Ay, ang ganda ng picture Hindi niyo. pa kami, bukas na kami mag-arrange sa aming bahay kasi tapos na Ganda. kami sa Sa farm. Hinaguan, oo. So, dito naman kayo. Tsada. Halos magdalawang buwan. Ah, yan yung ilo niya. Ay, oh. Ang ganda mo. Bumagay tong curtain mo. Ang ganda. Ang galing. Tas tsaka nyo na siya. Buti naga siya sa loob. Ay, dito sa pinto. Oo, masyaman. Ah, i-assemble kasi. Gilid o symbol nga eh. Ah, okay. Ang iniisip ko kasi etong ganyan. Hindi, isa-isa to. Tanggal to, ito, tanggal to. So, kama, tapos yan. Oo. Kinuha ko. Diba? Kinaya? Butuan pa? Oo. Ilang oras ang naging biyahe nyo? 5. Kinuha ko. Alas 2, be? Alas 2? Nakatulog naman si driver. Alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, maybe alas 10, may nakabot. Wala, grabe. 10 hours, 6 hours. 6 hours. Oo. Hmm. Dili man siya makasirit og dagan kay tumulan eh. Oo, kaya dapat alalay lang din. Oo. Tawag dito, si ma'am kanina sabi ko, mag-lunch ka na lang, ma'am. Sabi niya, hindi, magpagagalitan ako ni Mama Sita. Kasi kapwa naubusan ng ulam. Pero ang ganda ha, totoo. Tsaka ang lambot, mga Nang dahil sa'yo, Ma'am CJ! May Ayan na. passport na ako, hindi pa. Hindi pa siya nare-release. 1 week or 2 weeks siguro. Pa-deliver ko nga. 1 week? Mura 2 weeks. Talaga ba? 18. 1 month man? Ha? 18 days. Ah, social mo ha? Yung NBI ko, 15 days. Hindi ko nakuha kasi na-hit daw. May kaparehong apelyido. Ngalan. Sa Hindi, NBI. name yan. Name yan, Oo, yung sa buong name mo. Ang ganda nito oh. Akala namin hindi kasya ni Bubong. Punta natin, Bong. Baka kasya. Ganda ng kama niyo ha. Sabi ni Bubong, okay yan. O, di ba? Sige, bubong pa, madiskarte. Oh. Pero hindi, grabe, iniisip ko pa lang paano yung pag nakapatong yung dalawang kama na yun. Pero Tapos, gaan lang siyang good. hindi, Hindi ba siya kahoy? Gaan lang. Akala ko talaga katre. Ay, kung mabigat, ayoko. Surprise nga eh, sabi ni Madam Miss Miss. Kasi di ba ganito din yung nakita natin Oo, noon na sa- sabi ko, dalawang foam okay na. Ano Style o tas frame na lang ba ng Oo. board. Pero bagay siya, okay din siya, maganda mata. Meron siya dito, meron naka-display doon sa sa Perto. O ganito, punta natin. Ka double. Oo, yung style. Pang ano to, queen size? Double. Family? Family. Double. Oh, double. 75 by 60? Oh. Parehan nito. Oo. Gaya. Sa- Pare, family na siya. Ba, Ang pamilya double na kay to ba? 54 man. 54? Oh. Pamilya. Sakto nga tong ano. Wala na pang aircon. Ikaw tanaw din sa remote ba o gasa? Ay, sorry. Kapag sunod ko, narang remote. Ay, na. Sus, ilalong. Hindi ko nga ilalom sa katri. Wala, Di di ba? ilalong tungod sa katre, luyo.
Wala pa kasi kayong ano, side Ay, oh. table. Katong ano ba? Para mabilis. O kaya ano, hindi ba yan pwedeng i-ano? Timer ba? Naman, timer. Ah. Hindi, I mean, 4 hours, 5 hours lang, gano'n. Tapos mag-automatic off. Wala. Wala siya gano'n. Social. Tsada na siya, oy. Ugma pa kami mag-final arrangement. Ang Sa galing. gitna namin ilagay. Tapos may table dito kung saan ko mailagay itong Katong cabinet. Tsada na rin naman siya, ma. Ang ganda. Wow. Honeymoon na yan. Tapos mahaba pa dito. Ito na yung itrapo. Ha? Ba? Tapos puwit. Ipunas. Kasi Thank you so much, Ate Macy. Sa akala nga nila, kasama akong kukuha. Sa mga bakla, sabi ko, na, walang, kailangan ko maagang kurat gani si Brenda nga among gikargahan si Bubong. Oo. Nagulat Siya din siya. makatuwa si Bubong among sakyan. Kani pa yung butuan. Nakita niyo na tong kama. Kita na ko sa gipos man ako. Ayaw nga pala. Oo. So, Ha? Si Bubong among sakyan dulog. Paingon butuan. Oo, dulog rami. diba? Ya gabi pa gyud daw naon nimo gabi pa nagkarga pa gid yan. Sada, ang cute, ang ganda. No? Oh. Ano to sa kanila? O, Binili niya. Binili May niya. silupin pa to ay eh. doon sa ano? Brand new. Brand new nga. Sada. Ganda. Dili niya makatid kasi mahal yung pangayo ng Pacquiao. Okay naman, at least sinabay mo. Oh. Para pagkuha ng passport, tapos ito. Oh, isahan lang ba? Correct, Sada. Okay na. Okay na to ditong phone, nadalhin doon. Kasi, na may phone na doon. Okay na? Wag na. Kasi, pag may mga bisita ba kayo dito, at least may mga kama. Doon naman marami. Ayun lang, baka pag siya naman may bisita, mangailangan ng sapin-sapin ba? Dua ba to? Ay, naapala to eh. Oo, duwa man na kara. Tsaka yun ang kagandahan kasi para pagbabangon kayo, Madali hindi, lang. hindi tumutukod yung siko. Ganyan talaga ang dapat yung Mahirap higaan. kung nandiyan lang kami sa kano. Ako nga pag bumaba, kaya minsan nasa sala ako natutulog sa labas kasi Kamang ka pa. yung ano ba, katong mahabang katre Oo. na upuan. Ayan na. Pahinga na muna kayo ni Padier. Padier! Bukas na. Lights off. Ha? Bukas na? Kapoy pa. Graduate kami sa hinaguan. So that's all for now. Ang pakikikismis ko po dito sa bahay nila Mama Sita and ni Maring Charen. Mars, pwede makautang ng ano? Sila. Ano? Well? 5 kilong karne. Babayu! Punta na ako ng farm. Maghanap naman tayo ng bagong chismis doon. Bye!